Good afternoon everyone. Welcome to our forum this afternoon entitled towards gender equality and justice, the role of men in stopping violence against women. This is uh, one of the activities of the Office of Gender Concerns for our celebration of Women's Month 2016. Uh, I'd like to welcome all of you, hindi lang po yung mga kasama natin dito sa loob ng AVR but also those who are joining us via web streaming. Good afternoon. Uh, I'd like now to uh, introduce um, our um, speaker or uh, our, our uh, faculty who will be conducting our opening remarks. He is the director of the Information Office and Multimedia Center, and he's also a professor of the Faculty of Management and Development Studies. So, without further ado, let us welcome Dr. Primo Garcia. Inglisan pala ngayon. Tagalog po nga. <laughs> Magandang hapon po uh, sa inyong lahat. Mr. Ricky Bunaw, Assistant Professor, Phenom Floor, Thailand. Ang Director po ng uh, ating Office of Gender Concerns. Ang uh, ating mga katrabaho sa UP Open University. Magandang hapon. Uh, kumpara sa ibang bansa, ay eh, tinuturing ang Pilipinas bilang isa sa mga bansa kung saan naugnayan sa pagitan ng mga kababaihan at kalalakihan ay mas pantay. Kung ihahambing sa maraming bansa sa mundo, ang kababaihan sa Pilipinas ay may karapatang makapag-aral, maghanap buhay, mag-access ng serbisyong pangkalusugan, at maging mamuno sa pampubliko at pribadong organisasyon. Dito lang sa UP Open University, tatlo sa apat na naging chancellor ng Universidad ng ng unibersidad ay pawang mga babae. Ngunit sa kabila ng mga oportunidad na tinatamasa ng mga Pilipina, nananatili pa rin vulnerable sa karahasan. Ayon sa datos, 14.4% ng mga babaeng may asawa ay nakaranas ng pisikal na pang-abusong mula sa kalang asawa. 37% ng mga babaeng hiwalay sa asawa ay nakatanggap ng abusong pisikal mula rin sa kalang mga asawa. Sa isyo ng karahasang sekswal, isa sa bawat 25 babae ang nakaranas ng sapilitang makipagtalik sa makasintahan o asawa. Maliban dito, 23% ng mga babaeng may asawa ay nakatanggap ng emosyonal na pang-aabuso mula sa kanilang mga asawa. Ito ay nagpapatunay ng ating pangarap para sa isang makatao at makatarungang lipunan ay di pa rin natin lubos na nakakamit. Marami pa rin sa ating mga lola, ina, asawa, anak, kapatid, tiyahin, pinsan, kaibigan at kababayan ay patuloy pa ring nakakaranas ng karahasan. Ang karahasang ito ay di lamang nagdudulot ng sakit sa pisikal na pangangatawan, ngunit maging sa pag-iisip, emosyon at pagkatao ng biktima. Ang karahasan sa mga kababaihan ay di lamang paglabag sa batas, ngunit paglapastangan din sa kanilang karapatang pantao. Dahil dito ang usapin ng karahasan sa kababaihan ay isang suliranin di lamang sa masangkot sa krimen kundi ng buong lipunan. Ang paglago ng isang lipunan ay nakasalalay sa isang pamayanan na kung saan ang karapatang pantao ng bawat isa ay iginagalang. Huwag tayong papayag na gamitin ang kapangyarihan ng sinuman maging ito man ay pisikal o pinansyal para apihin saktan ang sinuman lalo na mga taong walang lakas o laban. Walang puwa ang karahasan sa ating mga tahanan, pamilya, barangay at pamayanan. Sa hapong ito, masigit nating maintindihan ang mga issue, mga batas at solusyon ukol sa karahasan laban sa mga kababaihan. Ito ay isang proyekto ng UPOU Office of Gender Concerns, kaugnay ng pagdiriwang ng International Women's Month ngayong buwan ng Marso. So palakpakan po natin ang OGC for organizing this event. Ang UP Open University bilang bahagi ng Pambansang Pamantasan ng Pilipinas ay patuloy na sumusuporta sa mga inisyatibo upang mapaunlad ang potensyal ng parehong kalalakihan at kababaihan tungo sa isang malaya at maunlad na lipunan. Naway maging bukas ang ating mga puso at isipan sa ating mga susunod na talakayan. Muli binabati po namin ang bawat isa sa inyong pagdalo at pagbisita dito sa UPOU. Magandang hapon at maraming salamat po sa ating lahat. Salamat po, Sir Prime. Now, to introduce our guest speaker for this afternoon, allow me to uh, welcome the Director of the Office of Gender Concerns and Assistant Professor of the Faculty of Management and Development Studies, Professor Fina Flor Thailand. Dito ako para kita ko. <laughs> Ang laki kasi natin, Fides. Yan. Maraming salamat po sa pagpunta muna ngayong uh, hapong ito at sa ating mga kasama sa via web streaming. Hello. Some students kasi are viewing this because their uh, faculty uh, ano ba, uh, encourage them as part of their class to watch this um, forum. Uh, sa PowerPoint na nakikita nyo sa unahan, makikita nyo na kanyang organization affiliation. No? So siyang center head ng Haven for the Elderly ng DSWD. Uh, pero nandito siya ngayon bilang interim president ng MOVE Philippines o yung uh, Men Opposed Violence Vow Everywhere. Siya rin yung uh, president ng DSWD MOVE chapter. So napaka-importante ng organisasyong ito para mas malalong mapalawak talaga yung usapin at abukasiya patungkol sa pagtigil sa VAW, lalo na kung ano yung uh, magagawa ng mga kalalakihan katulad niya no uh, para sa pagtigil ng VAW. Uh, higit sa lahat isa siyang kaibigan, lagi ko siyang nakikita sa iba't ibang forum din ng DSWD at whatever development uh, sector ang meron. So without further ado, kasi very excited siya to speak with us. Last year pa dapat to, and binagyo tayo last year, noong December, when this was supposed to be scheduled. So allow, uh, please uh, uh, join me in welcoming him, first time niya dito sa UP Open University, Mr. Ricky Bunao. Salamat ah uh, binat uh, sa ating uh, dean ng ating uh, University uh, of the Philippines dito sa ating uh, Los Baños ano sa kay uh, Dr. Prime Garcia no. Parang mayroon akong naalalang Prime Garcia taga Bicol din eh. No? No. Ah hindi ko lang po alam kung saan siya ngayon. <laughs> Oo oh, at saka siyempre sa pag-imbita no? Ang dami natin, pero marami sigurong nanonood at nakikinig, you no? Know? Um, isang malaking karangalan ang uh, maimbita sa ganitong uh, pagtitipon dito sa ating universidad na ako din ay naging uh, kabahagi ng universidad sa dilima naman, you no? Know? Uh, alam niyo po, itong advocacy na to ay hindi lang ito trabaho, kundi pang personal na advocacy na rin. Hindi lang ito dahil sa na-organize kami, kundi Um, dahil sa meron tayong gustong tahakin na yung makatulong sa ating mga uh, kasamahan, mga kababaihan, kapwa-kalalakihan, kabataan at uh, iba pang sektor ng lipunan na nangangailangan ng uh, uh, mabigyan ng importansya. siya. No? So ayoko na pong pahabain. No? Kung mapapansin niyo po sa screen, um, sa slide, yung tao dyan ay talagang uh, gumagalaw. Ano po? Di ba? Ano? Gumagalaw ano? No? Ano kaya ang Ano pansin nyo dyan sa logo? Ah, tumatakbo. <laughs> Parang hindi naman tumatakbo kasi nakadikit ano. <laughs> Pero ilang po, ilan po ang nakikita nyo mga shapes dyan? Ha? Mahira po ba? Tingnan ayan di ba? Oh, ano oh, ano anong mga shapes kaya nandiyan diyan ano? ah, May bilog, ano pa? May oblong. Pero mas marami ang <laughs> Ano yan, victory. <laughs> di ba no? Kapag tiningnan mo, marami siyang puso kasi ang aming advocacy ha, ay talagang nasa puso. No? Ayun. So yan po, move Men oppose to vow everywhere. Everywhere, ano? Uh, Paki banggit nga? Oh, kasi yung iba po hindi mabanggit ito. Men Opposed kagad ang naisip, eh. <laughs> so men oppose to vow everywhere, ano? Violence against women everywhere. So siguro naman pamilyar tayo doon sa ating gender-based violence, ano? Ano po ang ating uh, naalala sa mga gender-based violence? Ano-ano mga napapansin natin, mga karahasan na aalala natin, mga naobserbahan natin. Rape, sexual harassment, trafficking, uh, HIV, ano pa, discriminations, no? So lahat po yan ay mga violence against uh, women-related concerns. And that uh, sa atin pong uh, uh, comparative statistics na nagmula sa ating PNP, Um napakarami po ng uh, insidente ng RA 9262 o kaya itong domestic violence against uh, women. And uh, yung iba pong mga reported cases dito, yung rape, incestuous rape, acts of lasciviousness, and uh, uh physical injuries, threats, seduction and uh, so forth ay mga kasamahan din na nakapaloob doon sa abusing Uh, abuse of uh, women and uh, children and uh, in 2004 kung mapapansin nyo nga po sa statistics is 218 po ano nung dito ng ating kapulisan but then in 2013 ay umabot na po tayo ng 16,517 and uh marahil magtataka po ang iba ang karamihan bakit uh, tumataas no hindi naman ibig sabihin po na tumaas ang bilang ay lahat ito puro biktima kundi ito po ay maaring namulat na na sila po ay uh, nabibigyan ng education kaya po naisipan din nilang i-report yung karanasan nila no So ay paano naman ang lalaki no Ang lalaki po ba ay uh, exposed din sa domestic abuses ha Sino po ang aamin dito yung uh, magpakatutuo lang tayo ano Ayan yan di ba <clears throat> So So ang ibig sabihin, uh, bukod doon sa mga women and other uh, children, other sectors, yung men ay vulnerable din sa mga abuses, ano? Uh, because yun nga, open times uh, we see yung mga help desk, di po ba, ano? Yung mga statistics, yung mga pag-aaral, mga uh, advices to counteract domestic violence against young children, pero sa kalalakihan katulad natin na naririto, ay hindi ito common. Meron na po ba kayong nakitang men's desk? Ah, oh, wala po, 'di ba? Pero women's desk, meron. No? Sa barangay kasi nga, sa batas ay talagang naka siya, no? Eh pag ang lalaki kaya nagsusumbong na siya ay uh, inabuso ng kanyang asawa, Ben, eh saan kaya siya pupunta? Ah, no. so yan. hindi natin uh, hindi natin alam, 'di po ba, no? No? Kasi sa uh, sa ating 90 to 62, very common na marami tayong nagagawa para sa mga welfare ng kababaihan pero sa lalaki hindi masyado ito ano eh bakit kaya tingnan natin po ano yung incidence of domestic violence ay uh, due to some reasons ano etong uh, incidence of domestic uh, violence against uh, men is not high as uh, women and uh, these are not easily detected di ba inumpag ka ni, mis ni misis, ano? binatukan ka o binatukan ng plato, no? eh, ito ba ay eh, mapapansin ka agad sa kalalakihan? No? Halimbawa, tinamaan si mister dito sa noo. No? Yung plato na lumilipad dito sa kanyang noo tumama. Eh, masasabi ba na siya ay biktima of domestic uh, violence? Ha? Huh? <laughs> Di ba? Di ba? Hindi, no? so hindi siya masyado recognize pero pag babae ah madali madali talagang kitang kita mo ano and then this is the advocacy and the support for violence against women are now largely available unfortunately is not true for the male victims no and that um, these are uh, reasons and uh, it's dito that the investment and our efforts and response to stopping domestic violence against women are so much higher than the amount of investment and effort to address domestic violence against men. So ito yung mga comparative kasi talagang ever since maraki na ang ating nabigay na la, kasi nga yung lalaki abay empowered na daw tayo mga kapatid, no? Empowered na so nandoon na sa lahat ng antas makikita mo ang kalalakihan nangingibabaw, no? Pero yung kababaihan noong mga panahon talagang uh, nandoon sila sa secondary role no nung mga panahon. And uh, only to find out na marami ng mga pag-aaral din at talagang pag-iingan sa kababaihan para maka, makapantay ang kalalakihan. No? And then uh, thinking of domestic violence, the image that is often in our minds is that of a battered woman or wife. Wala namang uh, nababanggit uh, marahil siguro sa pag-aaral, hindi ko lang po alam kung mayroong study dito sa, sa ating uh, graduate school na mayroon ng battered husband na inaral. <laughs> Wala pa no. Wala pa talaga, 'di ba? So seldom do we think about battered man or husband and to some people the concept of domestic violence against men is unthinkable and that uh, men often end up choosing to stay quiet if they become victims of domestic violence. Agree? Yung mga lalaki, agree? Oh, okay. Quiet kayo. Parang hindi, hindi totoo sa inyo ha. Kunyari pa kayo ha? <laughs> Okay. So, tingnan natin. No? As in natin po ito. A woman who was subjected to domestic violence will show more physical effects than man who was also domestically abused. Physical abuse on women is more readily observable than physical abuse against men. Kita ka agad, ano? And then, even if men report that they were victims of domestic violence, ang mga tao often find it hard to believe that the man's black eye, no, kanyari, on the face, was caused by domestic violence. And they will think that the voices were the results of fights against other men. So, nang, ang konteksto, away ng kapwa lalaki. No? Kahit na victim na siya, away pa rin ng kapwa lalaki. No? Ay, lalaki eh. Di ba? Now, As a result, man will think that nobody will actually believe him and thus will just prefer to keep his silence. Agree? Oh, ilan may asawa dito? Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, ayan. Sige nga, no? Kasi hindi naman ibig sabihin na ang uh, domestic violence is just only physical. No? Anjay, eh, aminin natin, ilan dito ang nagkapag psychological uh, uh, abuse sa asawa? <laughs> Di po ba, no? So, ang hirap aminin, pero nagagawa po natin ito. Yun nga lang po, siyempre, pag immune na tayo sa ganoon, parang ordinaryo na lang ito sa atin, no? So, uh, ayon, a time to move. So yun yung sinasabi ko kanina that during the first uh, few years ng women's liberation movement um it wasn't uncommon for the men to be portrayed as victimizers and the oppressors of women in, pa in many patriarchal communities kasi men have often singled been singled out as the perpetrators of domestic violence and the roadblocks to the path of women empowerment so parang nando doon lagi na oops ikaw muna, sagabal ka na naman, baka makasagasa ka, no? So, open na kami ay perpetrator, so parang uh, lalaki lagi ang si perpetrator, offenders, doers of uh, violence against women. And it is only more recently na uh, sa mga developing countries like uh, sa Pilipinas, have realized that men are not necessarily a hindrance to gender empowerment, but rather they can be partners empowerment in empowerment and in development. So dito po tinitingnan natin yung konteksto ng empowerment, partnership and uh, development na kami nakalalakihan hindi kami hindrance kung matuturuan, mapapaliwanagan, baka lalo pang maging epektibo bilang advocates para sa mga kababaihan. Ayon nga po doon sa Beijing Declaration, no? 1995 po ito. And this, uh, the government called upon men to participate fully in all actions towards gender equality and emphasize that equal sharing of responsibilities and harmonious partnership between women and men were critical to their well-being and that their families as well as to the consolidation of democracy. So, pakitingnan po ang, uh, ang mga keywords natin. Ano po ang napapansin yung keywords? Gender, equality. Ano po? Equal sharing of responsibilities. Harmonious partnership. Di ba? Ang ganda po ng kanyang panawagan. Ano? At sinuportahan pa yan, din yan that uh, na-emphasize yung principle of shared power and responsibility between women and men at home, in the workplace, and in the wider national and international communities as well as the principle of equality of women and men as integral to the socialization process now this uh, platform also stressed that gender equality could only be achieved when the men and women work together in partnership do you agree tama tahemik sa sabi sa UN uh, Universal Declaration of Human Rights proclaims that all human beings are born free and equal in dignity and rights and everyone is entitled to all the rights without distinction of any kind including sex now bakit pumapasok ngayon ang men's role and involvement no kasi dito natin tinitingnan na sa haba ng panahon ng pakikibaka sa lahat ng aspeto ng equality no para sa kababaihan kalalakihan still yung uh, government and private involvement in the elimination of uh, violence against uh, women and most efforts found to be concentrating on the female victims no so ang concern kahit dito sa Pilipinas at sa ibang countries ang laging concern natin ay ang biktima no and that we overlook one component of the equation ano itong isang component ito yung kalalakihan the men either as the men perpetrators or advocates in fighting violence against women and children and other sectors kasi ito po hindi lang po ito siya violence against women ang move kasi it's not only um, uh, uh, advocating for violence against women now we are now expanding that all the sectors pati yung lgbt yan yung SUGI, no? ito yung ibang mga senior citizens persons with disability so it cut across ang ating advocacy kaya lang we started in uh, the campaign during the time na kami ay uh, -advocate natin yung ating uh, uh, republic act 9262 at yung anti trafficking uh, law, no? Yung 92, uh, 9, ano ba ang batas 9208? Yes. So, the men talking to other men about violence against women still remain a nobility, but its potential for success is huge, ano? So, kaya po nakipag-ugnayan tayo ano we we have this uh, um, to prove yung equation to eliminate the gender based violence there is a need to establish and build stronger organization through global collaboration of different organizations of boys and men to eliminate violence against women in order to have a bow free environment. Di ba? Eh kung magtulong-tulong ito, ano? yung dalawang component na sinasabi natin, hindi lang naman ito para sa ikakaunlad nang ating uh, bansa yung progress ano kundi para sa ikatatahimik ng kada isa kaya dapat ito ay nagsisimula sa loob ng tahanan hanggang pumasok siya sa community hanggang sa ay umabot sa national or wider perspective ng ating um uh, bansa so yun nga po yung uh, kalalakihan may pakialam in achieving gender equality no una na dito yung emergence of attention yang socialization and education ano katulad po nitong ginagawa natin ngayon no we are educating orienting the men no noong nakaraang uh, linggo ako ay nasa uh, pasig and about 300 uh, male employees no including the barangays attended this uh, forum and that after that nagkaroon din sila ng organization ng advocates sa kanilang LGU they are achieving that to promote yung zero violence in pasig no sabihin zero violence hindi yan kadali ano hindi ganon kadali yan kabilis pero kahit papano, nandoon na ang kanilang uh, vision na maging zero ang mga uh, insidente ng violence you no know? and then the role of boy and men is to be an agent of change you no know, or catalyst and uh, participate in opportunities and challenges, especially in sharing of family responsibilities. Kasi sinasabi nga po, kadalasan kapag nakaka-encounter ako ng mga gatherings of men, ano, ang lagi nilang sinasabi, um, yung mga paglalaba, pamamalansya, yung pagluluto, ay gawain talaga yan ng uh, mga nanay ano, ng babae. So, nando pa rin yung uh, stereotyping, ano, yung pagtingin sa kanyang pagkalalaki na siya ay uh, tatay provider no na siya ay uh, mas angat kaysa lalaki pero nung uh, kalaunan na ng mga discussion, ay bumabaliktad na no abay napakagaan lang naman pala ng gawain ng babae sabi ng kalalakihan bakit hindi natin subukan gawin oh di yung uh, second training uh, yung uh, follow up doon na sila nagkikwento. abay gusto na namin sa bahay kaya yung aming babae sila na lang yung magtatrabaho at maghanap buhay. 'di ba? So may mga pagbabaliktad, no? Ibig sabihin, na-appreciate nila 'yung gawain ng kababaihan, no, sa loob ng tahanan. Next, itong uh, yon, 'yung uh, promoting gender involvement in caregiving, 'di ba? 'Yung mag-aalaga ka, magbibihis, eh ang iba natatakot magpaligo sa kanilang anak kasi baka daw sila ay i-charge ng harassment or uh, child ng uh, abuse, molestation, no? Pero sabi namin, hindi naman kayo i-charge kung wala kayong gagawin. No? Ito, combating HIV AIDS through men's involvement. Napakaganda nito dahil usapang kanto, usapang harap-harapan, inuman, isang tagay-tagay. Pwede nyo pag-usapan yan. Ano? Na-imagine ba ninyo na kapag pumasok kayo ng isang warehouse or yung mga Christmas lights, ano? Di ba? Pag pumapasok tayo doon, talagang nakikita natin. Anong pinupuntahan natin? Puro kababaihan. Ano ang ating tinitable? Kababaihan. Anong iniinom natin? May mga label brand na mga alak babae. So napupulot yung ating usap, ang ating isipan, ang nangyayari, nagagawa natin yung hindi maganda para sa uh, kababaihan, di ba? Sino mahilig dito sa beer house? Wala nga amin eh. no? Wala nga amin, no? Pero talagang pumupunta, no? No? Unless na lang na hindi talaga kayo pumupunta, pero lalaki din ako, Brad. <laughs> Alam ko kung paano ako pumunta, no? No? Okay, ah uh, sige. So, In, in in that case ano men in gender equality and that men must understand itong gender and development alam ko ang uh, UP talagang uh, very particular dito sa gender and development concepts ano yung uh, di ba mayroon tayong uh, gender sensitivity di ba training ano and uh, men must be aware of issues of women and their rights of course no hindi kasi pag uh, uh, ituturo mo lang sa kanya yung uh, uh, katungkulan ng isang padre de pamilya ay kung ano sila, alam na nila yun. din eh, no? Pero pag tinuruan natin sila yung issues of women, bakit ang kababaihan mayroong din silang mga problema sa atin bilang mga kalalakihan? No? Na hindi natin naunawaan, kaya minsan na-offend yung ating kababaihan. No? Eh, kung maituturo sa kalalakihan ito, eh, hindi na ma-offend yung kababaihan. Diba? So kailangan talaga na pareho ang pagtuturo, hindi lang isang component. No? Then, men um, must be aware that government is doing to address the pre and prevent violence against women. Ang gobyerno talagang hindi yung titigil hanggat na may problema, talagang laging mag-iisip ng solusyon. Palpak man siya o hindi. Di ba? Oo. Kaya nga, may mga research eh. Kasi tinitingnan yung pag-aaral, ito ba ay naging effective? Ito ba ay hindi naging effective? Kung hindi naging effective, pagandahin. Kung epektibo, i-replicate. Ganon ang ating uh, concentration. Ano? And that uh, men must be involved and become partners in the elimination of violence against women. Kaya po tayo may move. Ano? Mayroon din tayong airpat. Mayroon din po tayong mga katrupa. Mayroon din tayong Mr. God. Mayroon din tayong Andres Bonifacio Group. No? Eh, hindi ko alam kung may Lito Lapid Group na. No? Ito pa, uh, men as advocates against violence against women and as potential solution to the problem. Hindi lang, uh, well, alam naman natin na for every uh, victim, mayroong perpetrator di po ba. No? So, yung perpetrator ng victima, possible din siya na partner and be a solution to uh, resolve yung problem. No? And that uh, men must be heard. and recognize on what they can do as partners of women and advocates against violence uh, against women. Ano? So dito na nga kami din pumapasok. Kaya ganito po, ano? kapag kami nagsasalita, talagang uh, gusto namin nasa puso. Kasi hindi naman tayo magiging effective advocate kung hindi ito sa gagaling mismo sa puso natin. So, ang Philippine campaign about uh, um, uh, our uh, advocacies ano, and helping women nag-start ito doon sa Philippine Commission on Women uh, formerly yung NCRFW ano and our focus before was the violence against women awareness raising in 2002 2003 na nag led ito to the passage of RA 9208 and 9262 ito yung anti bousy at saka yung anti-trafficking and uh, in the succeeding years nag-focus on the popularization of the new laws, ano, strengthening implementation and building network of male advocates of violence against uh, women. And in 2003, sa 16th day campaign to end the violence against women, they launched the PCW ang men speak out against violence. That uh, generated the support from the prominent Filipino men ano kasama pa dito dati yung ating uh, Supreme Court Justice Hilario Davidi, yung ating former uh, sen uh, Senate President Franklin Drilon. And in 2004 nagkaroon uli ng uh, um, uh, exhibit doon sa Senado at halos lahat ng senador pati yung mga senadorang babae ay uh, nag, nag witness doon sa event na 'yon at nag-support sila sa campaign to end violence against women. Now, in 2005, yung grupo ng kalalakihan, no, mga mga men in uniform, yung national government organizations, yung mga nasa local government units, no, yung mga dominated, no, male dominated organizations ay nagsama-sama kami from EDSA going to uh, Quezon City Circle no? 18th day campaign to end violence. just usually ginagawa ito November, no? Um, doon kami pagpapakita ng suporta at nag naggawa kami ng sariling uh, paglalakad from EDSA going to Quezon City Memorial Circle. At doon hanggang sa nagtagpo-tagpo ang mga kababaihan at kalalakihan doon sa lugar, no? Ang ganda ng activity kasi doon nagkaroon ng konsepto na uh, yung Partnership towards uh, eliminating gender-based violence, no? Tapos, dito rin pumasok, 2005, yung uh, most of male judges were awarded for rendering gender-sensitive decisions and gender-responsive uh, causes involving women. So, in partnership with the PCW ito, no? And uh, during the White Ribbon Campaign, alam nyo ba yung White Ribbon Campaign? No, ito yung uh, nag-start sa originate in Australia nung no? ang grupo ng mga kalalakihan nagpahayag uh, sila ng suporta sa mga kababaihan. Dito sa Pilipinas, ito yung counterpart, ang move ang counterpart nito, no? Yung White Ribbon. So, dito rin pinasok yung internet international advocacy campaign of men who are working to end men violence, ano? Men's uh, violence against the uh, women. And to encourage and speak out against the issues of any form of violence against women. And to organize, to make a pledge to be advocates in the elimination of uh, violence against women. Kaya dito sa uh, mga litrato, ano? nakikita nyo yung iba't ibang mga katayuan ng ating mga uh, members and the uh, supporters ng ating advocacy. Nandyan pa si Kabayan, no? ngayon announcer na, no? si Noel Cabangon. And uh, In 2006, yung 8 day campaign ay uh, kinonsolidate natin yung mga gains of the previous year's campaigns but uh, we expanded the advocacy work and follow through yung uh, networking with group of men who are advocating the same fighting against uh, violence against women. Kaya dito pumasok yung network ng ERPAT, yung network ng mga Andres uh, organization yung grupo ng uh, Mr. God, Luzon, Visayas, Mindanao. No? So, sa aming equation ng violence against women, simple lang naman ang ating sinasabi dito. No? Yung women, talagang mataas na ang kanilang uh, pagangat, Ano? Pagangat angat mula pa ng mga 1940s, 1950s, talagang sinikap yan. Ano? Si Chera Rickens, no ng uh, ang ang chair chairperson ng PCW talagang uh, kung makapagkwento talaga siya yung galing sa puso i mean siguro kulang ang maghapon para sa kanya para ikwento ang lahat na kanyang ginawa kasama yung ibang mga advocates din no para bigyan tayo ng education kaya very touching kapag nagkwento kasi mararamdaman mo ang fight ng kababaihan para sa pagpo ng uh, karapatan or gender and equality no ngayon, ang kalalakihan, this is just a supporter. Ano? Hindi natin tinitingnan na tayo dahil may mga function sa gobyerno, sa privado, matataas ang katungkulan, mga nando doon kumbaga sa forerunners, ano? forefront, o mga frontliners tayo ng mga kalalakihan. Pero sa usapin ng violence against women, doon tayo mahina, hindi natin alam at hindi natin naiintindihan kung ano ito. No? pumunta ako sa army, ano, sa mga men in uniform sa Armed Forces of the Philippines, which is kasalukuyan, ay uh, nakikibahagi tayo sa kanila. And the PNP, ano, ay marami ding problema sila. Alam nila yung batas, alam nila paano i-promote ito, pero marami silang problema, internal, personal, no, na del. At karamihan nga doon, involving women. Ayan, no. So, siguro sa academe din, mayroon din, pero hindi lang nagpapahalata no? Sa workplace mayroon din pero hindi lang pagpapahalata, ano? So may mga pang-abuso din sa kababaihan, lalo sa mga call centers, ano? Yung mga uh, talaga marami po diyan, no? Marami diyan sila. Mga gimmick-gimmick, no? Kumahilig sa gimmick. Sabay kumamaya. <laughs> no? Okay. So now, what is move? Ayan, uh, basahin nga po natin. Uh, pwede pong basahin sabay-sabay. Move men opposed to violence women everywhere is an principled men whose members or dedicated themselves to be actively involved in the elimination of all forms of discrimination against women, particularly violence against women and children. Ano nakikita natin? Ano? Pansinin natin, actively involved in elimination of all forms of discrimination. So, walang lusot. No? Lahat. Now, in 2008, si uh, President GMA highlighted the specific role of men in the elimination of gender-based violence and uh, the need to encourage men not to remain passive but to speak up and take action alongside women to stop violence. Kitang-kita mo na kaagad, ano? Dahil may nagsasabi. Ibig sabihin, Nararamdaman nila ang dapat na maging partisipasyon ng kalalakihan. And she likewise enjoined the civil society organizations and private sectors to continue working with the government and to complement efforts through meaningful partnership and collaboration. So, bakit ang move na organize? Dahil we admit and that fully understand that violence against women is a violation of human rights agree? No, that violence against women is a violation of human rights, and that women have become more vulnerable to violence against, uh, uh, vulnerable to violence, often perpetrated by men, because the men have remained passive in the efforts to to eliminate the problem. So, nagpatuloy tayo sa ating advocacy until 2006 na ilunsad po natin ang theme, ang theme song nang move ang kumilos mga kalalakihan. Ito ay sinulat po ni uh, ni uh, kasamang Noel Kabangon, no? So dito po nagsimula. At ito po kung may mga nakikita kayong mga posters na ganito, ay iyan uh, po ay produkto po ng kampanya at advokasya natin. That ikaw at ako laban sa karahasan sa kababaihan. Kumilos. Yan, move. And dito ngayon rin pumasok ang iba't ibang uh, signing of uh, pledges ano yung pledge from galing sa mga kabataan hanggang sa iba't ibang mga kalalakihan mula sa iba't ibang hanay ng ahensya, kapulisan, official ng DILG, DSWD, Sandigan, civil service dito po ano kulang lamang yan. At simple lamang ang aming ginagawa. I-memorize lang natin kalalakihan ito no? Hindi tayo papaluin. Hindi tayo uh, anong tawag doon? I-hazing, ano? No? Walang hazing dito, no? So dito, ito lang, tatlo lang po 'yan, no? Never to commit, never to condone, never to remain silent. Banggitin nga natin. Never to commit, never to condone, never to remain silent about violence against women and children. Napakasimple lang, Tatandaan lang natin ito. Wala ka ng problema. No? So, this time, ito yung commitment natin. That to support the government and its efforts to eliminate this uh, gender-based uh, violence. Ano? Okay? Never to commit, condone, and never to remain silent. So, ang MOVE Philippines, ito yung organization, ano? Is a distinct and proactive organization involving of men working towards a society where women and children are free from all forms of violence. Actually, ang sinasabi ng uh, nung men in uniform dito, ano, ito, ano, sabi nila nung nung impression nila when we presented this to them, no, the advocacy, sabi nila, may male organizations nga pero ang kanila namang advocacy ay puro pa rin sa kababaihan. Paano naman kaming kalalakihan? Yan, di ba? Selos. Ang usapin, selos. No? Eh, hindi kasi matanggap ng, uh, minsan, ng mga, mga uh, sundalo o mga may, men, in uniform na ang ating tinitingnan dito ay kung paano sila makikibahagi. Ay siyempre, kung hindi sila magkukumit ng violence, therefore, wala naman sa kanilang icha charge Tama po ba? Di ba? Eh, ganun din yung babae. Kung hindi ka naman mag-commit ng violence sa asawa mo o sa lalaki, wala namang charging. Ibig sabihin, ang nananaig dito ay start with letter R. Ricky. <laughs> no? Respect. Yun lang ang bottom line doon. Dahil ayaw nga natin ng karahasan, ayaw ng away, ayaw ng problema, ibig sabihin, respeto lang sa kapwa karapatang pantao. So, our mission, Is to promote and support all uh, social protection mechanisms and actions that build a society free from violence against women through series of interventions mga programs services advocacy development of policies and capacity building and uh, our objectives is to encourage men to commit themselves to be actively involved in the elimination of gender based violence and uh, formally assemble proactive and the principled men into an organization to speak out against violence against women. Ano? Actually, yung, yung campus nyo dito, kung maraming lalaki, you can organize your men. No? Uh, para maging isang grupo din ito. And then later on, you can share to the community, nearby community. No? Para at least tulong-tulong po. Ang advocacy na to is not only for move, but para sa ating lahat to examine, propose, and formulate actions for total involvement of men in the elimination of violence against women. Ano? Partnership and linkages, similar groups working against BAW. Ano? Um, ang bawat isa naman, bawat ahensya ng pamahalaan, may, mayroon tayong tinatawag na gender and development. At mayroong budget po yon 5% from the total budget. Ang uh, iba, hindi alam nila gamitin kung paano gagamitin niyang 5%. Ang iba naman, ay ginagamit lamang sa mga pasayaw-sayaw. <laughs> yung iba, ginagamit sa mga pabingo-bingo. Abay, sa kanila, gender, uh, ano na daw po yun, uh, program, no? Hindi. Eh, kung talagang siseryosuhin natin, yun, yung mga participation nyo during uh, capacity building uh, development projects, no? Marami tayong magagawa kung siseryosuhin po natin. And then, researches and studies for recognition, or Of the social impact of violence against women for policy program coordination and development, and establish tayo ng resource network on bow and pinaka importante to foster and stronger and more active fellowship and comradeship among members. So, sangayon, um, we we have, uh, ito, yung mga ilang sa mga accomplished ng move, ano? yung uh, mayroon tayong strategic plan uh, na nagawa. At mga gender uh, capacity development uh, activities, mga advocacies, mga different fora and uh, workshop, pati yung uh, pagpapasa ng mga reproductive health, yung bill, kasama tayo dyan. Yung no? mga deepening sessions ng gender and uh, yung pag-assist sa iba't ibang mga chapters, pag-form ng chapters nationwide. And uh, iba't ibang mga uh, radio and uh, television uh, guestings. Luzon, Visayas, Mindanao po ito. At marami tayong mga naibigay na ng mga documents na ipaprint na uh, sa inquirer kahapon. Kahapon ba o ngayon? No? nanjajan uh, nandiyan dyan po sa opinion yung uh, nangyaring pagkamatay ng isang babae. Naalala nyo dito sa um, sa camp, uh, bag, camp ano ba yung kampo? Diba? Yung dito sa Laguna? Gamp Vicente Lim, 'di ba? May naman tayo doon in time with the women's uh, month. Ano, ang ganda, ganda ng ating celebration pero mayroon taya na ano? And that uh yung men ay nakapasok din doon sa campaign. Nasa article tayo ngayon highlighting the men opposed to violence, ano? Nando doon sa article ng iba't uh, ibang printed uh, media publication. And uh, isa doon sa nai-publish uh, natin ang karanasan ng Move Aklan. Move Aklan, Ang ganda ng kanilang struktura under ng local government or provincial government dahil supportado po ng provincial government ang kanilang movement ng mga kalalakihan with budget, with different activities. Now they are uh, penetrating those uh, line agencies, I mean provincial agencies in the province including the local government units, schools um, um, uh, yung mga academy, mga, mga universities din na malapit sa kanila, no? sa provincial. Bakit yun na ginagawa ito? Because naniniwala sila that malaki ang magiging uh, papel ng bawat isa kung talagang bubuhin natin, pag usayan natin, ang tinatawag nating partnership towards gender-based violence prevention. So, hindi ko na Marahil iisa-isahin sa inyo dahil napakarami na ng chapters na ito at hindi na po ito updated ngayon, hindi na po kasi sa, sa slides. Ano? Dahil ito po ay Luzon Visayas Mindanao na and uh, uh, ito yung uh, ang papel namin sa, sa national ay uh, madalas kaming na-invite as resource speaker at magbigay ng mga uh, trainings or uh, mga advocacy para sa mga kalalakihan at kababaihan kabataan. Ngayon ang move, mayroon na ring move uh, junior, no? Hindi na lamang siya ano, move senior. Aba, bukas pupunta tayo sa move senior citizen, di ba? Move persons with disabilities. Move uh, youth sector, no? Move junior, move children. Lahat po 'yan po pwede. Kasi alam niyo po, gusto natin dito i-promote lalong-lalo na sa academe, no? I-promote natin dito dahil tayo ang basic source of uh, knowledge, I mean uh, information sa kan sa maturity ng ating uh, mga imumold na estudyante ano ay dapat lang alam pag paggaling dito talagang hitik na hitik punong-puno ang kanyang kaalaman pagdating doon sa usapin ng gender based violence kasi pag pumunta yan sa community they can be an example they can be a model in in organizing uh, the different sectors out there ano So, uh, na mayroon din tayong participation and representation sa mga UN committee ano in which ang ating unang naging presidente ng MOVE ay taga sandigan ano taga sandigan bayan kasama niya yung ating senador si Pia Kaitano yung ating uh, uh, executive director ng PCW si uh, dating secretary Laila Dilema at yung ating dating uh, uh, DSWD undersecretary ngayong chair ng si uh, ng C -C, ano si Chair Bala ay kasama silang humarap doon sa UN committee to present yung ating accomplishments ng male involvement doon sa women advocacy and programs. And uh, dito nga po no? uh, sa atin pa lamang um, si uh, uh, kilala niyo to di ba? Oh, si ating uh, Jess uh, Rubrido ay bago po siya binawian ng kanyang buhay ay talagang nag-pledge po sila to support the advocacy ng uh, MOVE. Ano? Kaya lamang po, ang sabi ng iba, ay ba, nagsumpa sumpa pa kasi siya sa MOVE, ayan tuloy, siya ay binawian ng buhay. Di ba? No, Sabi namin, hindi naman kami may kagagawan nun eh. Siya ay pinuntahan namin, mayroon kaming activity sa DILG, at siya yung naging guest uh, speaker, and then nung pinipresent namin sa kanya, willing at siya mismo ang nagsabi na willing kaming tulungan kayo sa move so that it, the move advocacy will be scattered down to the local government units until barangay no sayang at hindi siya nagtagal maganda ang kanyang uh, nais gawin no and uh, ito po yung mga pati yung liga ng barangay kasama natin diyan sa Visayas uh, regions and uh, ito iba't ibang mga uh, personalidad nang uh, Move Philippines, 'yung iba't ibang officers, may galing sa House of Representative, may galing sa DepEd, may galing sa Civil Service, sa DSWD, may galing sa private sector, may galing sa business sector, kung ano-ano na po. Ayan. Ano? And uh, ito 'yung Move Aklan, ayan, 'yung nakikita nyo sa screen, 'yung uh, mga uh, officers ng uh, Move Aklan. At ito namang isa, Move Quezon Province, ano? Quezon Province. At iba pa na mga Ah uh, ito galing sa Department of Justice pati yung media no kasama natin si uh, kilala niyo yan si Sheryl Cosim uh, no no nasa TV5 and of course kasama natin dito ang aming undersecretary si uh, Camilo Godmalin as our champion sa department and uh, ito yung mga dating uh, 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 matataas na katungkulan sa ating lipunan And uh, of course, kapag may mga nakikita tayo, maganda sana na mayroon tayo mga advocacy materials. Ano? Kaya bahagi ng ating 5% God dapat magpa, magpagawa tayo ng iba't ibang mga advokasi uh, advocacy materials na makakatulong sa mga advocacy campaign. No? Ilan lamang dyan? Yung share, to speak up, no? uh, yan. Ano pa? to end violence against women. Pwede rin magpagawa ng mga sombrero, pwede rin magpagawa ng mga Uh, ano ba ang tawag doon? Ano? Uh, pwede magpagawa ng mga ipit na may nakalagay doon. Stop violence, ano? Uh, may, pwede rin magpagawa ng mga shirts, sapatos, lahat. Stickers na yung mga jeep, ni, mga jeep dyan na nagkukos ng traffic, panglagyan siya ng mga, ng mga sticker, no? Para mababasa siya ng publiko, at least magkakaroon sila ng kamalayan, kaalaman, para sa pagpuksa ng mga ganito. Yung mga tricycle drivers dyan, ano, ng mga kalalakihan, kaya uh, minsan, pag sumasakay yung babae, kapag nakapalda, nando doon sila sa ano, kasi pag, pag humakbang, yung babae, sisilipan nila, bubusuhan. No? Eh dahil hindi pa nila alam kung ano ang mga advocacies natin. So pag ganun, pinagtulong-tulungan natin, tawagin po sila, palagay ko hindi na nila uulitin yon yung mambuso at manilip. No? Gawain ba natin yon oh, Minsan, naging gawain ko rin yun. Oo. <laughs> Di ba? Oo. Kasi hindi mo maiwasan kapag uh, umupo, natural sa kaka anong tawag doon, yung minsan uurong-urong, siyempre gumaganon-ganon, di ba? O, oh, gumaganon-ganon, di ba? Oo. So makikita mo talaga, pero hindi natin sinasadya, di po ba? Ano? Oh, ay aminin man natin kalalakihan, talagang ganon tayo, di ba? Ano? Ayo, oh, minsan nahihiya tayong aminin yung ating mga kalukuhan. Lalo na kapag babae ang nagsasalita, walang aamin 'yan. No? Maninigarilyo lang 'yan doon sa likod no Umaalis kasi naging gawain ko din 'yan kapag may reproductive pressure na babae, hindi ako na uunatid. Doon ako sa likod dahil uh, ang iniisip ko ay puro panay sa kababaihan yang advocacy. O ngayon, nung nadoktrinahan ako ng advocacy maganda, pinag-usapan namin, amay hindi pala tama yung ginagawa namin na ano, dapat talaga may paki-alam kami. Kaya ngayon, nakikialam, ano? Sobra-sobra na nga ang pakikialam. <laughs> okay, ayan. So, uh, ilan sa mga uh, projects, ano, yung mga training, and cap building, uh, pag-develop ng mga programa na makakatulong sa rehabilitation ng perpetrators or offenders, uh, was ang DSWD, ang akin pong uh, isa sa program na na-develop doon, yung intervention, uh, rehabilitation and intervention para sa mga perpetrators of uh, domestic violence. It was pilot tested in nine regions and isa sa sa mga success story doon, yung isang chronic batterer na ginawang punching bag yung asawa, yung anak, dahil laging lasingo, wala siyang ginawa, kundi ipahiya. Lahat na klase ng pang-aabuso ay nandoon. No? Sa madaling salita, nung nasubject siya at nai-report sa barangay na i-blatter at nabigyan ng pagkakataon na reklamo nga nito ng asawa at mga anak, nag-subject siya ng rehabilitation. Nag-willing siya, pinapili siya nung panahon. Dapat dapat pag ganun, di ba, physical violence, pwede na makulong. Ano? Pero sa physical violence, kinonsider din namin yan na pwede pang ma-reform. Di ba? Pwede pa din siyang i-reform. Physical violence or emotional, psychological, kaya pang i-reform. Pero pag sexual violence, uh, I mean, uh, rape, ano? sexual, uh, uh tawag doon? Sexual violence, ano? Rape, uh, ito, mga molestation, talagang may, may, may hugot siya talaga doon, ano? So itong itong chronic physical battering, lasinggero, may problema din pala itong lalaki sa kanyang pagkatao ng bata pa. So umabot doon sa cycle of violence. Kaya ngayon, binoborjak niya, umbag niya yung kanyang asawa kasi unresolved ang problema ng kanyang childhood. No? So what happened to that after na nag-submit sila for the rehabilitation ay nagkaroon po ng uh, kamulatan itong lalaki at naisip niya at inamin niya talaga na dahil ito sa aking kinagis ng tahanan nung nakaraan. Okay? Ngayon, paano yung babae ng mga biktima, yung kabataan? No? Nagpapatuloy kasi maliit lang naman ang tahanan. No? So, na uh, natatakot sila. Nagkos ng uh, takot, nagkos ng kahihiyan, siyempre. At talagang uh, inisip na ng babae ng asawa na hiwalayan siya. Pero hindi niya mahiwalayan. Bakit? Ang, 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 ano, ang sagot kasi wala naman siyang hanap buhay. Nakadepende sa lalaki. Ang tawag doon ay battered. Diba? Battered syndrome yun, diba? O, oh, battered women syndrome. Ano? So, yung mga anak, tumigil sa pag-aaral. So, nung masubmit siya dito sa rehabilitation program natin, tinutukan siya ng social worker, nag-coordinate ang social worker sa barangay, sa iba't ibang mga authorities, para tulungan yung pamilya. No? Again, napakahirap na klaseng trabaho ano? kasi one social worker for two uh, clients. The other one is for the victim. The other one is for the doers, the, the perpetrator kasi family. Ang hirap ng trabaho. No? So, nagkakaroon ng bias sa mga decision. Ano? Pero nung tinuturo namin, ihiwalay mo lang ang intervention mo para sa lalaki, ihiwalay mo lang ang intervention mo para sa babae. No? Kaya dito pumasok ngayon na dapat pala whenever we have this kind of problem involving family, no? dapat hiwalay ang nag-a-handle ng victim, hiwalay ang naghahandel ng, ng perpetrator. Bakit po? Kasi hindi po pwede yon na isa lamang. Pero dahil sa kulang ng mga social workers, ayan, walang magawa, ang LGU, kaya hinahandle na nila. kadalasan, kulong ang lalaki, ang babae nasa rehabilitation center. <laughs> Di ba? Sa mga institusyon. No? So dito, sa nangyaring ito, hindi pinakulong kasi nagkaroon ng social contract. No? Social contract. At dito ngayon, binigyan ng pansin na yung lalaki ay mag-submit ng rehabilitation rather than siya ay ikulong. Kasi decided na ipakulong ng babae. Pero sabi ng lalaki, kung mayroon pang other opportunities avenue na magagawa para ako ay ma-rehab, ma ay ako ay willing mag-submit kahit na ako ay pumerma sa kontrata. So, again, ang tinitingnan doon, willingness. Ngayon, yung lalaki ay isa ng pastor. O, oh, sa Isa na siyang mga ngaral ng salita ng Diyos. Yung asawa niya ay very active na sa barangay. Yung anak niya may mga sarili-sarili ng mga hanap buhay. No? Yung uh, yung tahanan niya pinunduhan ng uh, private uh, uh, organization. May nagbigay ng livelihood. Mayroong pari, mayroong mga uh, ano to mga mga pastors na tumulong sa kanya. Dati hindi naman siya mahilig sa musika. Pero sa kakasama na natutong kumanta hanggang nag-aral ng mag-gitara. Nung natutong mag-gitara, ayun na. Nagtuloy-tuloy na, nagwagawa na rin siya ng yung mga mga songs ano na related sa kanyang experience. So nakakatuwa na pwede pala mabago ang isang tao kung bubuksan natin ang kanyang kamalayan. Wala na sana sigurong perpetrator ngayon kung lahat ng lalaki ay puro bukas ang kamala, kamalayan, no? So pero hindi naman ibig sabihin po na nag tayo ngayon ay bukas magbabago ka na. <laughs> 'Di ba? Halimbawa, narinig niyo sa akin, ako sabi ni Mr. Bunao, hindi na po pwede mang abuso. Ayaw ko lang kung paniwalaan nyo ako. Bukas, bago na kayo, hindi nyo ako paniwalaan. Kasi ang, ang, ang change ay talagang may pinagdadaan ng proseso. No? Lalo kapag hindi resolve ang inyong uh, nakaraan. Kahit na nga ngayon, may, ako din, may mga kasama kami sa MOB na nakakakumit pa rin kasi hindi naman tayo perfecto. No? Ibig sabihin, pumapasok din sila sa red lights, sa mga Christmas lights, nagiinom, nakakakita ng mga girls, pero hindi na sila nagde-table. 'Di ba? Iba kasi yung nagde-table at saka mayroong ginagawang kalikutan ng kamay, 'di ba, men? 'Di ba? <laughs> 'Di ba? O oh, lang umaamin eh. <laughs> no, yung mga kalikutan ng kamay, ganon. Pero dito ngayon, minsan mayroon kaming activity, binit dinala namin yung mga group of men, ano? Doon sa bataan. Sa Bataan. Ito ay part ng team building. So this is part of testing kung talaga 'yung magiging advocates itong mga kalalakihan, ano? So uh, we search na na venue na malapit sa 'yung gimikan, 'yung malapit sa talagang napapaligiran siya ng mga red lights. Ito 'yung mga mga anong tawag doon? Mga clubhouse, ano? Talagang binitbit namin sila, ano? Strategy lamang 'yon para subukin ang mga kalalakihan, ano? Alam mo, kaliwat kanan, marami silang nakikita na may iksi ang short. Doon sa likod, mayroon din. No? Yung mga sumasayaw, nando doon. Tapos nando doon kami sa gitna, sa bataan. May swimming pool. Doon, sa, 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 sa venue. Pero ito ang isang pinaka napakahalaga na nangyari. Niminsan po, out of 32 na kalalakihan, wala po ni isang pumunta doon sa likod, sa harap, sa gilid, at doon sa north, east, southwest. Wala po pumunta. Bakit po? Bakit? Bakit? Dahil inimbita doon pag swimming. <laughs> Di ba? Inimbita doon mag swimming. Ang totoo po niyan, nagkakahiyaan po ang kalalakihan na pumunta doon dahil nga ang advocacy ay anti-violence against women. Di po ba? So may pressure, tama, no? Mayroon talagang pinaguhugutan, kaya ni isa po walang pumunta. No? Kaya napakadami, napakadami ng mga karanasan, no? Sometimes, minsan tayo magiinuman tayo, no? Ang pag-uusapan natin puro kababaihan. <laughs> ang sexy, ang ganito, ganyan, nakakatuwa, nakaka. No? Yan mga pinag-uusapan ng mga hindi pa sensitize, no? At hindi pa sanitize ng isipan. <laughs> no? So hindi pa sila gano'n nag-iisip. Kaya nakakapag-isip sila ng pulutan at ang pulutan doon, babae, bakla. Ayun. No? So ayun, kapag atin nabibigyan sila ng kaalaman, kamulatan, hindi naman nila pag-uusapan 'yon. Pero sa maniwala kayo sa hindi, ay gawain din naman 'yan ng kababaihan. Ang pagpulutanan din ang kalalakihan lalo pag -gwapo, Lalo kapag malaki yung, hmm, di ba, di ba? Saka, di ba, yung nagmamasil-masil, nagbabato-bato. Di diba? diba? Parang ako lang yun. <laughs> sa kasi uh, din uh, Garcia. No? So, ibig sabihin, pag ganun ang pinag-uusapan, parehas lang naman nag-uusap. Ano? Yun nga, girls talk, men talk. Ang tawag namin dito sa amin, men to men, M2M. Men to men advocacy ah oh, and, hindi oh, ko alam kung ang babae mayroon din gano'n na men to men kasi hindi man kayo men. Di ba? Oh, sayo naman, girls talk. Ayan, usually yan, nag-uusap-usap yan sila sa kwarto. <laughs> nag-uusap-usap yan sila sa mga yun, over the table, over a cup of coffee. Pag-uusapan yung mga ang gwapo naman na nagtitili. You pero know? yung, yung, yung lalaki, pag nag-uusap niyan, naku, ang bastos naman ito. Di ba? Yung mga gano'n tipo. So, kailangan nga sanitize sensitize <laughs> ang bawat isa no kasi pareho naman talaga mayroong pinaguhugutan. no so ayan yung mga celebration of father's day ano sa june ayan. tapos uh, ito yung strengthening the coordination sa mga line agencies no kasama na din yung uh, uh, mga GOCs dito no pati yung mga local government units And ito yung community organizing and mobilization sa barangay at pag organize ng uh, pool of networks. So, our direction right now for the move is that to spread the good news and continue to work as one, stopping violence, no? United. And then to be uh, we should be a social change organization uh, dedicated to ending men's violence against uh, women and girls and to dismantle the belief system, the social structures and the institutional practices that oppress the women and children, and likewise to dehumanize the men uh, themselves, and focus on offenders rehabilitation and enhance or restore relationship to his family. So specifically, um, we we do encourage boys and men's men's, men's, men, no? In different male-dominated organization to become member of men opposed to violence everywhere and yung pinaka-latest ngayon na advocacy, this is the he for she campaign. Pamilyar kayo dito? He for she, ang ating presidente po ay nagperma na, nakiisa na sa sampu na mga world leaders no para dito sa he for she campaign and uh baka this coming uh, weeks ano siguro baka mayroon siyang paglulunsad sa community that uh, he will swear ano for this campaign to support the advocacy kasama dito yung mga state uh, university uh, mga chief executives and uh, another one is to assist the conduct of massive gender sensitivity training to move chapters and other male-dominated organizations nationwide. Baka magtaka kayo, ang move po ay wala itong sariling pondo. No? Ang move Philippines, we are just only connecting with the different line agencies. Pero mayroon kaming mga supporters. For example, gusto nila mag-sponsor. For example, yung Plan Philippines, no? Plan International. They will uh, organize an event for their area sa Pilipinas. And then they will uh, be, be uh, in partnership with the move, no? Tapos gagawa kami ng iba't ibang mga line of activities. Kaya 'yung iba naming mga pagtitipon naka-ride on doon sa mga nag-i-invite at nakikipagkontrata sa Move Philippines. So hindi mahirap 'yung pondo pag usapan basta marunong ka lang makipag-usap, di ba? Sometimes kasi ang problema sa mga organisasyon, ano, sa mga ito yung mga comdev uh, organization, mga social welfare organizations. No, ang problema nila lagi, pag wala ng pondo, hindi na sila mag-operate, di ba? Hindi na sila makapaggawa ng kanilang mga uh, adikain. Pero para sa akin, ginawa ko rin ito doon sa Tanay, ano, sa Haven for the Elderly, no? The more that we uh, think for resource generation, marami na ho kasi ang mga resource uh, o mga other organization na naghahanap talaga, nagpa-fundraising. No? Ako, ang aking sekreto lang, hindi fundraising. Simple lang, friend racing. Di ba? Friend racing. Bakit? The more friends you have and the more fund you will have. Di ba? Ganun lang yun. Simple. Kaibiganin mo yung tao, yan, chikachikahin mo, over a bottle of uh, coffee <laughs> 'di ba over a bottle of uh, drinks ano biganin mo siya yung mga corporate organizations i promote mo yung ano mo later on they will visit you tapos titingnan yung iyong lugar facility and then they will think for uh, some uh, opportunities para maging partner mo siya Simply. pero ibang mga organization talaga maghingi pa yan ng mga solicitation magbabahay-bahay yung mga sa community na naghihingi, puro yon mga illegal. No? Walang permit sa DSWD. No? Yung mga ganon. Kaya i-report natin. Now, advocating move in all NGAs, GOCs, SACADEM, media, and other interested organizations. Developing appropriate intervention, specifically men victims of domestic violence. Kasi mayroon na tayo para sa women, yung mga intervention. Pag ang lalaki na biktima ng domestic violence, wala pa talaga. No? Mayroon ba kayong naisip o mayroon ba kayong yung uh, uh, yung bang napakinggan na intervention para sa kalalakihan kapag siya ay biktima ng uh, abuse. O kaya ano? Wala di po ba? Ang kadalasan na ating solution pun punitive, ano punitive? Kulong, no? Lapa, pag nagkasala, kulong. Pero wala tayong mga interventions. Yes, counseling meron, no? Yung ERPAT natin, mayroon yan. Yung mga pinag-uusapan, yung responsible, preventing violence, yung Mr. Gad, yung mga katrupa, nag-uusap-uusap. Pero yung rehabilitation talaga ng men, committing violence, wala pa tayo masyado niya. So ito yung mga areas na gusto naming makipagtulungan, lalong-lalo na sa inyo sa academe. How we can develop yung mga ganitong strategies and interventions to support the, the men also na nakatang o nagkaroon ng commitment o nakakomit ng uh, violence. O siya din mismo ay na biktima. So our challenge right now is uh, yung funding na sinasabi ko nga no sa Move Philippines. So we depend much on the on the partnership and collaboration with dip different government agencies and private sectors. Yung ito pa, yung macho image of men napakahirap talagang banggain ito, no? Lalong-lalo -lalo sa men in uniform. Ah, astig yan. Pag naka-uniform yan, talagang papanindigan nila yan, no? Tapos ito yung mga kultura at mga traditional mindset na naipunla na ng mga ninuno na mahirap baguhin kahit na na tayo, no? So ito yung mga balakid kumbaga, pero hindi tayo nagsasawa dahil the more na marami tayong ginagawa kung may sampo at isa ang perpetrator, dalawang perpetrator, bakit ka pupunta sa dalawa? Magiging tatlo na kayo. Abay, hikayatin mo yung paisa-isa isa dito para maging siyam at makatulong para sa iyo. Huwag yung dalawa ang mag sa iyo. Dapat ang walo ang mag sa dalawa. Okay? So our lessons learned in this advocacy, no? If the men are involved, trained and educated on different gender-based violence and advocacies, therefore men can contribute to peace building inside the family, workplace and the community. Men can be part of the gender-based violence solutions the rehabilitated men can be a good example and become role models of family and community. Tandaan natin, the changes of men, men's image can lead to the prevention and reduction of violence against women and other sectors everywhere. So, yun, yun, yun mga ilan lamang sa mga lessons namin yan na kapag partnership ang ipromote natin, sigurado ako maraming makakatulong para sa atin. So right now, 'yung atin pong uh, composition ng mga officers no ay iba-iba ang kani-kanilang mga pinanggagalingan no So uh, ito 'yung board member of move and then ito 'yung uh, officers in the past and then right now kasi dahil busy na marami na sa mga officers ng move ay may mga katungkulan na ngayon no So hindi na masyadong magtagpo-tagpo, kaya kami po ay nag uh, nag ng uh, executive ano officers at ako po kasalukuyan ang namumuno para dito habang uh, hindi pa po nagkakaroon ng full uh, uh, election ano so uh, again um ko lang po yung isa nating slide um, para lang magkaroon kayo ang sabi niya po ano pa ang role ng uh, kalalakihan ano para dito sa sinasabi nating gender based uh, violence ayan Uh, yung promoting safe communities, dito pumapasok naman yung mga public harassment. Alam mo yun, nagwiwisel, weasel kumukuha ng mga numero, yung mga uh, nakatingin sa kapaligiran, no? So dito pumapasok yung uh, advocacy pa. Dagdag ito sa violence against women, pero may kaakibat pa rin ito, ano? So ito yung mga rules natin. At alam naman natin yung uh, iba't ibang uri ng pang-abuso in the interna international perspective ano, yung uh, female uh, genital mutilation, infanticide, honor killings, yung kababaihan nga doon sa uh, Taliban, iba ang ginagawa ano. Marami, hanggang dito sa Pilipinas, yung 9262 iba't ibang forms of abuse. Pero yung center, yung mga program natin and services, napaka uh, marami na ay nakasentro for women children victims you no know? um seldom para sa mga kalalakihan so this one is more on residential care katulad ng heaven for women Marilac Hills Il Sigachus Village um, National Center for Girls girls you no know? uh, may mga NGOs mga residential centers sa community based naman dito pumapasok yung iba't ibang mga advocacy organizing men provision ng livelihood assistance um uh, uh, yung uh, yon yung mga pantawid kasama doon sa sa kanilang uh, FDS Family Development Session yung uh, mga kalalakihan so um, sinasabi natin that some men are the ones who commit domestic violence cause harassment and these men do not realize their actions feel harassment to women and don't intentionally meant to insult or threaten them so paano daw i-interact no in public places without a uh, being harassed. So sabi nga sa ito um, study, oh nakuha natin, men listen to other men, no. Men, male allies can play an important role in getting other men to stop abusing harassment uh, to women by making it clear to their friends, colleagues, classmates by intervening when they see street harassment. So yung papel ng mga kalalakihan, no? Yung habang nasa kalsada, pwede naman ikaw lang atensyon. Pare, bawal to. Di ba? Brad, baka pwede natin respeto. May kapatid din tayo. Mayroon din tayong ina. Mayroon din tayong asawa. Violence against women and harassment is a societal disrespect for women. So what we, the men, can do to help stop bousy and street harassment. Number one, we, of course, men should not encourage or condone violence in any form, especially men's violence against the uh, women. Do not watch music videos, movies, pornography, or playing video games in which violence against women is glorified or sexualized. Diba? Kasi kung ikaw ay, diba, sino nakaranas sa inyo bumili ng CD si sa Kiapo? Yung mga, anong tawag doon? yung ano mga obsin ano ang tawag doon yung mga binibinta doon mga pirated mga bold di ba no oh yan eh kung ikaw mismo bumibili sa kiapo at pinapanood mo to ikaw mismo ay wala pang disiplina sa iyong sarili di ba so bakit mo sinusuportahan yon no so sabi natin this also include not supporting companies that use violent imaginary to sell products sino ba ang nakapanood sa inyo ng yung mga patalastas na inumin ano yung nakakabayo pa, tapos nakabikini, naka, naka, -naka ano lang. Diba? No? Nakatikim ka na ba ng kinsi? Ayan, diba? Ayan, yung mga sumasakay sa kabayo na talagang tumatalon-talon, tapos lumulundag-lundag din. No? Ha? Ayan yun. Eh kung patuloy natin yung titingnan talagang lundag-lundag talaga ang abutan natin. Ano? No? So, again, not, uh, men should so put pressure on, on friends to score not reward men for having multiple sexual partners. No, yan sinasabi na ay pinagluloko ba? O so yan, nakwentuhan ano? Yung uh, pare, naka-score ka ba? Ano yung sinasabing score? Siguro may examin yon, may test sa academy. Perfect ba yung score mo? No? Ano ba yung scoring na sinasabi diyan? Yung scoring dito ito. Yung paramihan, no? Ayan, not mock men who have not had a sexual partner. Ito, yung mga panluluko ba? No? Na hindi nakatim, ay hindi ka lalaki, pari, ang hina mo naman. No? Mahina ka, hindi ka tunay na lalaki. Ano nga bang tunay na lalaki? Yung nakatikim? Ba? Yung tunay bang lalaki, ito yung mga naka, nakadami ng chicks? No? Nadami ng mga, ano? I mean, ito yung mga pinag-uusapan. No? So, next men not to describe, not describe women as body parts or refer to them as only, only as sex objects. Instead, a complete human being. Dapat ganun ang pagtingin natin lalaki. With personality, personality, interest, and talents, we, the men, can remind people who do rate women solely by their looks that they have other attributes. No? Hindi mo titingnan dito yung ano ang itsura? Physical. Kundi ano ang mayroon sa kanya, sa kanyang kaloob-looban. And of course, men, we should not buy products from companies that portray only women's body parts or portray them as sex objects for men's pleasure. Sino ang bumibili ng tabloid? Yung magazine na, ano? Yung mga nagbabasa. Sino nakabasa noon ng mga, ano bang tawag doon? Ikis ba yun? Ha? Di ba? O, oh, ba diba yung mga ikis bulgar? Ayan. Yung madaling mabasa yun. No? <laughs> di ba? Ayan. So, ito. Ito yung mga kadalasan na pinagpapantasyahan ng mga kalalakihan na sana hindi dapat. Di ba? Na sana hindi dapat ito. No? Pero mayroon kasi doon. Ano? Ang, ang reader kasi, siya rin naman dapat ang na nag interpret kung saan siya lulugar. Hindi naman na porkit sinabi na nagkwento, gagawin niya. No? Dapat nasa tao talaga. No? Kung talagang mataas o malalim ang foundation values natin, hindi naman tayo magkakaroon ng problema. Kahit ano pa ang kwento niyan. Kahit ano pa ang gawin. Kasi nasa atin yon Mataas pa yung ating spiritual permission at ginagawa natin. Baliwala yan kahit na anong nasusulat diyan. So another thing is that to eliminate the language that portrays men and things that are masculine to be positive, while women and things that are feminine are negative. So you know men think rationally while women feel emotionally. And the last is to not penalize, mark, or dismiss men and women who speak out against violence, inequality, and disrespectful behaviors. So, You know, mga natin sa ibang countries, ano? yung nagtuturo ka o nagbibigay ka ng education, pag ayaw ng ibang country because of their uh, culture, ayan, si, ginagawa nila na i-out sila doon sa advocacy. No? Then, specifically, men can talk to men to prevent violence against women and children and street harassment. And to brainstorm and role play the ways to intervene in a bousy and harassment incident, either, either before It occurs when our friends are the would-be perpetrators or when we see it occurring. And to encourage men to always stand up others for human rights, for human dignity even if they think it will make them unpopular. Eh dito naman, ho, hindi naman popularidad ang ginagawa natin, hindi po ba? Hindi naman dito sukatan na ay naging popular si Mr. Ricky Bonao dahil sa move hindi po. Naging popular tayo dito dahil marami ho tayong nakutulungan at nabibigyan ng kamulatan na ang pang-aabuso ay hindi po ito tama. Hindi normal. Dahil ito ay labag sa karapatang pantao. No? So, uh, ayun. Um, tingnan natin, ano? Yung we, yung ating mga challenges, ano? End bow now. And this is our duty. No? So, our challenge here is that we men should change our image. Yan, yung image. We really need to unite, merge, move and move for our gender-based violence advocacy by building an integrated men's action towards gender equality. Sounds good ba? Maganda ba? Na? No? Why? Kasi ito po, imahe po, lahat po, nag, lahat naman nag ng, organisasyon o bawat isa ay talaga nagbibuild tayo ng ating sarisariling mga imahe, image. And if we will be united together at ito ang maging imahe natin na ang kalalakihan ay talagang partner ng kababaihan sa usapin ng uh, paglaban sa karahasan, we can si na talagang total active engagement ang ating pinapromote. So, to end gender-based violence, the MOB, AirPods, Katrupa, Mr. God, and other men from male-dominated organizations are encouraged to be involved and become active in stopping the issues on women and the other sectors. So, let the men become partners of women and work together to promote a safe communities for all. Alam ko gusto natin lahat ito. Kasi may mga anak tayo, no? May mga kapatid tayo, babae man o lalaki. Men can be part of the solution. Sabi ko nga kanina, never to commit, condone and remain silent on gender-based violence. Ang aking hamon palagi, no? Dapat patunayan natin na ang pagiging tunay na lalaki ay dapat ganito. Sabi ni Antonio Banderas, real men respect women and human rights issues. Diba? So in bow now, it's our duty. So we really need to move now. So again, I think wala na akong slide. So thank you very much for this afternoon. Kapag may mga tanong po. Hello. Thank you very much po, Mr. Ricky Bunao. The floor is now open for your sharings. Baka meron kayong gustong i-share or baka may katanungan po kayo para sa ating speaker ngayong hapon. Sharing. Sige, magtanong po kayo. Kwentuhan lang. Kwentuhan, kunyari, nasa ano tayo? Kwentuhan barbero, kwentuhan nasa under the tree. yung sa akin po uh, more of action kasi kung uh, kunyari po meron akong kapitbahay na naririnig kong kasi sabi niyo yung violence hindi lang po physical di ba uh, verbal abuse is also a form of violence Paano po yung gagawin ko kapitbahay ko nakikita kong malakas yung bibig na sinisigawan niya yung anak niya yung misis niya pero hindi lang naman hindi naman araw-araw pero yung grabe talaga na, alam mo yon yung talagang kung ako yon matatakot talaga akong tumira dun sa bahay na yun kung ako yung sinisigawan ng lalaki na yun. So, ano po yung magiging role ko doon? Kasi sabi nyo, uh, do not condone, di ba? ah uh, ano po ba yung pwedeng gawin ng isang katulad ko? Napakaganda pong tanong yan, ano? Kasi ang daming beses nang naitatanong yan, ano? Kadalasan sa mga tanong yan, uh, away ng kapitbahay. Ang, uh, ang, ang laging tanong sa amin, Abay, away pamilya yan. Bakit kami makikialam? Baka kami pa ang balikan. Di ba? O, kadalasan. Tayo naman po sa community ay concerned citizen. Kahit kapitbahay natin yan, may knowledge tayo, alam natin po ito, itakbo o i-report natin sa mga kinaukulan. Ano? Number one, pakipag-ugnayan po tayo sa barangay. No? Para sila po ang pumunta, itawag mo lang po sa barangay, may report. Pinupuntahan naman po nila yan kasi ang mga barangay ngayon, may mga patrolya, no? may mga tanod hindi ka po ang babandera doon. Although, ikaw ang magpapaabot. So that's one role, no? Na concern tayo sa kapakanan. Dahil ang pinag-uusapan na dito, yung karahasan nga, no? Sabi nyo nga po, hindi po ito araw-araw, pero nauulit-ulit, di ba? So again, karahasan pa rin, no? So kung wala, hindi natin magagawa ito at hindi matatawag ang pansin ng uh, nitong uh, uh na natin, magpapatuloy po ito. So as concerned citizen, malaki po ang papel natin doon na ipaabot sa kanila. Pero pwede naman ho kayo na hindi mag-front. Kayo lang mag-report kung gusto niyo po at talagang concerned kayo, mag-front kayo as concerned citizen and let the authority handle. Yeah, barangay po 'yan. Ano? Mayroon naman tayong barangay uh, BCPC, barangay uh Council for the Protection of uh, uh, children. Mayroon din tayong Women's Desk kung babae. Eh. No, I mean pa, eh, siguro sinasabunutan Uh, wala parang ganoon siguro. Pero pwede naman pumunta sa barangay pa rin yun, ano? Out, pupunta rin sa pulis yon Pero dapat hindi, hindi pagbibiruin, ano mo, paglulukulukuhin kapag nagpunta ang sino man. So, dahil this is a serious matter. And dapat talaga bigyan ng pansin at tugunan. Ma'am? Tugtong lang doon kasi maraming barangay ang hindi active yung BCPC or yung Barangay oh. Council for Women uh, pwedeng diretsyo din sa local government unit like lahat naman ng municipalities, may social welfare and development offices. Saklaw kasi nila yon Hindi kasi lang lahat uh, active sa barangay level yung mga ganong instruktura. Pero dapat active sir, no? Kasi yes. nasa batas yan. Kaya lang, reality-wise, hindi kasi oh. lahat. Yung minsan nasa papel lang. Kaya kung nag-report tayo, tapos nakita nyo wala namang action nangyari, expect natin yon minsan. So pwedeng dumiretso sa municipio or city. Although minsan hindi pa rin nag act uh, Sir no? minsan may mga ganyan tayong, ano. minsan baka NGOs, pwede rin, marami naman around. Dito sa Laguna, uh, very active yung akapin na uh, network against, although yun ay pang child abuse, pero kasi binabanggit mo may child abuse version na rin doon. Marami namang NGOs na rin. Yan po, ma malaki ang maitutulong natin kasi kapag pinaabot natin itong uh, concern, kahit papaano makakatulong tayo doon sa incidence ng uh, yung pagdami ng incidence ng uh, uh, other related violence, no? Lalong-lalo -lalo sa kababaihan, kabataan. Yung po pong uh, mga yung mga problema sa street children, bakit sila nandiyan? -dyan? Saklaw pa rin naman yan natin lalong-lalo -lalo kapag nakikita natin sila, nas nasasaktan, sinasaktan, binubugaw, ah uh, bina ano to bi, uh, tawag diyan uh, for trafficking no saklaw pa rin naman natin yan kasi kaya lang ang ang ating advocacy kasi dito mahirap ho para sa atin din kasi sometimes ini-report kasi ni ganito di ba yun ang sinasabi doon tayo natatakot na baka ma-involve ka dahil ikaw ang nag-report no ikaw naman ay concerned citizen may proper authority na maghahawak niyan social worker yung police ano yung uh, mga council uh, mga tanod ano you know, yung kapitan yung mga NGOs other or sectoral organization which is we are concerned concerned tayo pero kapag mga rape na talagang, kailangan na siya talagang i-handle ng talagang uh, mga authority na sila ang talagang mangunguna para maglitigate at magprocess ng mga interventions para doon sa biktima at sa mga akusado sige po ma'am mayroon pang mga tanong Yes, ma'am. Oy, si baby natulog. Ang sarap ng tulog ng baby mo pag nagli-lecture ng move. Yeah. May, may, excuse naman siya. Ah, po. <laughs> yung tanong ko naman po, yung pag sa harassment in transit. Kasi yung, ah, in, in, yung mga sasakyan. Oh. Pag sa si jeep, hmm. sa si train. Hmm. Tapos if you're a person, you got may nakita na witness mo in the act of harassment ang isang tao, ano yung mga actual actions or may is there saying a -it? citizens arrest for harassment cases may step 1 2 3 ba na katulad ng ATM na do this do this to <laughs> ganyan may ganyan bang ano na ipa uh, maganda pong tanong din yan ano kasi sa ngayon yung uh, sa mga uh, public harassment ito yung madalas natin na ma-encounter nga na may mga nananching yung may mga sinisiksika no yung may mga pahawak-hawak ko sa likod na nakaganon o kaya nakaganon ko no pero di ba? Marami yan, ganyan ano lalong-lalo sa LRT. Sumakay ka sa LRT ano, MRT no, sa FX, sa tren. Dito po 'yan. Ang DOTC at saka yung, uh, yung mga transport groups, eh meron na po silang mga uh, initiative din on how to prevent. Actually, may mga paskil na nga silang mga informative materials ano uh, sa kanilang mga uh, uh, transport ano kaya lang hindi ganoon kadami no dahil sabi nila kulang ang budget no kulang budget pero yung uh, Quezon City government po ano with the pilot testing ng Quezon City government ngayon with the uh, UN women no pre pinapilot test nila ngayon yung promoting safe communities no safe cities so kaya mayroon silang mga nag po sila ng uh, law, ano, I mean, God, uh, code sa, sa Quezon City na talagang doon in-establish na yung pag nakakumit ka at nag ka dito sa public harassment, ikaw ay mayroong paglalagyan din. No? Kasi ang kailangan po natin dito na talagang i-promote, anong ngipin talaga? Hindi yung basta lang mag-create ng uh, ordinansa pero pos publicity tapos wala nang follow up wala monitoring napakahirap no, no no? kaya doon sa doon sa kanilang code very specific doon where to report ano ang gagawin no may dinidevelop na silang manual ngayon ah uh, isang dahil ano sila uh, sila yung sinusuportahan ngayon ng UN Women sa pilot uh, project na promoting safe cities um ang Merge Philippines ano ay kabahagi din dito sa pagpo-promote ng uh, safe cities. Pero it's more on education. Education area, doon pumupunta sa mga community at nagbibigay ng lecture, dissemination para sa mga community at nang ma-educate sila about uh, public harassment. No? Kaya yung uh, sa mga vehicle, uh, pwede natin silang i-report din sa authority. Kaya lang, mahirap paano magre-report kung wala ka namang ebidensya. 'Di ba? ang hirap pag mag-report, wala kang ebidensya. So, ang, ang mangyayari niyan, bali wala lang ang report mo. Pero, yung pong uh, magpagpaabot natin ng report sa kanila, mayroon pong ibig sabihin yan sa departamento. Ibig sabihin yan, kapag marami nang nagre-report at ganito, at wala tayong programa, mag-iisip po siya ng mga strategy para mag-develop ng mga uh, strategy paano ito tutugunan. No? Marahil hindi pa siya ganun ka ka, kadami ng intervention katulad nga para sa kalalakihan. Pero nag-iisip na ang DOTC, yung mga nasa line ng transport groups, pero marami din silang mga advocacy education na ginagawa para i-promote yung uh, mga violence or harassment sa public transportation. Mayroon pa rin po niyan. Kaya lang, as a citizen po, malaki pa rin ang ating uh, magagawa. Katulad din ng sinabi ko kay Ma'am kanina. No? Na maganda rin na makialam tayo no kung makuha natin yung hotline nila i-inform natin hindi natin kilala kung mapipicture natin edi mas maganda no kung wala tayong picture i-report natin at least may reported sila na ganito no parang di ba sa computer no may pumasok na report di ba sa hotline ng ABCB and before, no pag pumasok yung report na kahit ito ay nanluluko mayroon silang kinaaccount na report so nakakapag-isip sila na mga strategies on how to combat, no? how to uh, respond yung mga ganong concern. Sige po. Uh, ang isang tip na binibigay sa atin lagi, sir, pag nag-GST rin tayo, yung mas malalimang advanced GST, Kunyari, kahit hindi man ikaw yung nakaranas o kung ikaw man nakakaranas ng public or street harassment, gumawa ka ng eksena. Pwede. Mag-ingay ka, promise. magingay ka, sumigaw ka, na, nangyari, sinisiko ka sa somewhere private. Uh, sumigaw ka, lakasan mo bosses mo. Kasi para ang feeling noon, mapapahiya yung harasser, titigil siya. Ginawa ko na yan dati. Mm. Sumigaw ako bilang malakas na layya bosses ko. <laughs> para normal lang siya. Bumaba agad yung nasa jeep. Yung parang ganun. Or kapag ikaw nakita mo naman, then ikaw din i-call mo yung attention. Minsan kasi Uh, kahit victim tayo, tas alam mong mali, may tendency talaga tayong maging silent. Mm -hmm. Kahit aware ka, kahit Kaan aware na, na, na kahit gender advocate ka pa, promise ko. talagang Kasi yung takot, may power mm -hmm. relations. May power kasi. Relations. So kapag medyo may nakak nakita na tayo, i may attention. Tapos kapag, yung pakikialam lang ba, sir, din? Mm -hmm. yes. uh, although, syempre, protectan rin natin yung sarili mm -hmm. natin, ano. Nangyari sa mga mall, yun ang laging tip. Basta kapag may, ano, titingnan mo, silipin mo, na nga bang nangyayari doon? Totoo bang asawa niya yung kinukuha niya? Mm -hmm. Yung gano'n, anak ba niya talaga yung binibit-bit niyang iyak ng iyak? Ako hindi ako tumitigil pagtingin niya hanggat yung gano'n ba? Yung parang, pag nakikita kasi ng mga abusers or perpetrators na parang may tumitingin, parang, ah, ano sila eh, sinasabjo nila yung, ano nila, magre-react din sila on the basis of the other people's reaction. Pag, pag basta pag na ramdaman kayo ay nakakahalata na kayo ay uh, na chancingan you no? Know? I mean, hindi lang naman babae ang sinachancingan. Pati lalaki, tayo din, no? Mag-react na rin tayo. Pero kadalasan sa atin, pag di chancingan ng babae, gustong-gusto natin, <laughs> no? no. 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 mag-react tayo doon. Kung ito naman ay hindi na talaga siya, ano? Hindi naman siya maganda na para sa atin. Kasi the more na nagugustuhan natin, natutolerate natin yung ganon, di ba? Yung mga acts na ganon. So ayaw natin na kung maaari, wala sanang nadidihado, walang nagkakaroon ng, walang, I mean, balance eh. Respeto lang sa bawat isa. Meron pa? <laughs> Sir, may may question lang po. Uh, kasi uh, may time na uh, umaten kami ni isang conference. Uh, actually kasama ko si Crisel sa Korea. Okay. One time. Tapos, uh, This was the topic given to to our group. Uh, kasi nat, I think na na rin natin ang gender equality kanina. Like uh, yung perspective na uh, yung paglalaba ay uh, role siya ng mm. ng women. <coughs> oh yeah, uh, stereotypes. Stereotyping. Ang um, um, question ko, I, I, I don't know kung question talaga siya or parang general comment. Um, ang mga comment kasi ng mga kasama ko sa Southeast Asian country sila galing. Indonesia, Malaysia, Brunei. Uh, most of them galing sa Hin, uh, Buddhist or Hindu uh, countries. Tapos, um, Muslims, uh, Islamic nations. <coughs> um, hindi nila, yung iba, or uh, most of, o yung mga kasama ko, hindi nila nakita as problem kasi it's part of their culture, it's part of their religious belief. So, hindi na siya kinokontest ng government nila, ng laws, etc. Tapos, um, pangalawa, pangalawa siguro na case, uh, I think the last Last year, may isang transgender lalaki siya tapos uh, nagpa-change siya into, into babae. Um and after after siya nag-nagpa-change ng um sexuality, kung tama ba 'yung term. Sumali siya sa UFC transplant. Tapos sa babae na category. Mm. Tapos ang daming na raise na issues about that. Yes. And um kasi actually maram uh, nag Marami akong tanong kay Fides kasi <laughs> pag pag kami lang uh, may, may may times na chine-chat ko sa kasi ako uh, I'm really a traditional man yung tipong uh, yung image ay uh, knight in shining armor saving her, his princess yung ganong klase uh, parang uh, sa akin um I don't know kung, kung paano siya ipuput into question pero uh, paano natin masabi na ang iniisip natin is yun yung dapat maging standard. Kasi ang dami nating masasagasaan kung ano-ano, uh, religious beliefs, uh, culture, etc. Paano kung yung yung uh, ginagawa nila ay okay na yun sa kanila? At uh, kumbaga it floats their boat. Um, who can say na ito dapat ang gawin natin, ito dapat ang paniwalaan natin? Yun na ba? Aba, diba? magandang uh, ano kasi pag, ang perspective natin is international and then by culture, di ba? Ang lahat naman ng ginagawa natin kasi nakadepende sa culture kung nasaan tayo. No, diba? kasi hindi po pwede yung i-integrate mo yung gusto mo doon sa kultura na hindi naman po pwede. Ay, bay, pag, na ganun, pag ginawa natin yun, ay talaga sigurado it's either dalawa lang yan, patay o buhay. <laughs> diba bakit natin ipipilit yung uh, culture doon na hindi acceptable? Ibig sabihin, kailangan natin talaga aralin din, ano? We really need to learn yung mga possible na popweding i-integrate, i-adapt, no? Parang sa curriculum din 'yan eh, no? Before naman, yung ginagawa natin sa curriculum, eh alam naman natin talaga na pag sinabing tatay, ano, haligi ng tahanan, 'di ba? 'Yun naman talagang itinuro sa atin, tama? 'Di ba? Oh, talaga doon Ito naman talaga tinuro sa atin, no? Yung mga stereotypes, no? Na nakalagay doon sa sa libro at ang nanay ay taga nando doon sa bahay, tatay nagtatrabaho, ang nanay nando doon sa bahay, nag-aasikaso. So, ito yung kultura na kinagisnan natin, ano? Pero evolving kasi ang uh, ang ang panahon eh. Yung makaluma, hindi na siya ngayon po pwede, no? Yung pwede ngayon, hindi na po pwedeng balikan yung mga nasa panahon kasi lumipas na. So sa madaling salita, kailangan i-adjust natin yung ating mga advocacy and campaign doon sa mga current trends na napapanahon sa ngayon. Kung dati, hindi natin pinag-uusapan yung talagang, uh, yan, yung violence against uh, children. Wala mang pinag-uusapan nun. So, uh, ilan ba nasa below, uh, mga nasa 50s dito uh 50s above no oh, oh yan. may pinag-uusapan bang violence against uh, uh, children no wala no violence against women wala no kasi ito ay kultura parang na mayroon ka na, na nakikita mo na may nag-aaway, sinasampal, walang pakialam ang tao pero siyempre sa pagpapatuloy ng pag-aaral doon natin na rediscover at ibang mga karanasan sa ibang bansa na nagiging issue-based itong mga to at nagiging uh, factor ito para maiabsorb din natin sa kultura natin. Oy, oo nga ano? Bakit sa sinasaktan? So ito na, namumula tayo sa may mga research na ginagawa hanggang sa ito ay matransmit -ma ito into law, magkaroon ng mga programa hanggang sa maimulat na natin yung ating mga uh, kapatiran sa ating uh, bansa. Kaya yung uh, kultura ng Pilipinas is different to the culture of other countries. May mga country nga sa ASEAN. Eh ang lalaki, mas empowered yung talagang kababaihan, ano? Kaysa kalalakihan. E sa Pilipinas, empowered ang men, no? Talagang traditionally, is empowered tayong kalalakihan. And then uh, ito lang ng mga panahon na to, beginning from 1940s above, nakita natin na ang kahalagahan din ng kababaihan. Kaya nga women in partnership building or women in nation building, no? Kaya dito natin tinitingnan na pwede pala mangyari at mabalanse na hindi lang po pwede men ang nasa taas, kaya nga tayo may gender. Yan, gender. Yung gender balance. No? Dito na rin pumasok na um, bagamat tayo ay mga lalaki, tayo na ang talagang mamumuno at tayo na lahat ang magkukuman at secondary na lang si babae. No? Hindi na rin po pwede yan ngayon. Although, nag-uusap pa rin naman yung mag-asawa sa loob ng tahanan who is going to be yung talagang uh, halimbawa maghahawa ka ng ATM no yung sweldo si yung husband mo pina si naghahawak ng ATM ikaw oh siya di ba oh no sweldo no ibig sabihin nasa pag-uusap lang kasi yon no know? kasi in the context of development kayo na evolving na ang panahon kailangan usapin na pareho eh ngayon nga dumarating nga yung mga ah, uh, ito yung mga bisexuals ano yung transplant na napasok doon nagpa nag, lalaki maraming mga kwento mga stories na naging babae pero during the testing natuklasan na siya pala ay lalaki no marami akong mga pictures niyan dito na may mga profile na kung marami sana tayong oras mapapakita no kasi nandoon doon kung sino-sino ito na mga to na nag-contribute para sa gender equality. Pero ang bottom line is respect the human dignity, human equality. No? So hindi naman pinag-uusapan pinag dito kung lalaki ka o babae. Ang importante is nagkakaintindihan at pariho nating nire-respeto ang katayuan ng bawat isang individual sa lipunan. Okay? Okay. So again, salamat. At maraming salamat sa mga nag-imbita, ano? Salamat sa inyo. Salamat sa sa mga audience out there everywhere. <laughs> Yung mga uh, hindi naririto at nandiyan sa labas, salamat sa inyo. <laughs> Thank you. Thank you again Mr. Kibunaw. I'd like to call on stage uh, Professor Fina Flor thailand and our speaker uh To award our certificate of appreciation. Allow me to read this. Hey, ako, slide lang. Okay. UP Open University Office of Gender Concerns presents this certificate of appreciation to Mr. Ricky Bunao for serving as resource speaker during the forum entitled Towards Gender Equality and Justice The Role of Men in Stopping Violence Against Women, given this 11th day of March 2016 at UPOU Audiovisual Room Las Banyas Laguna. Signed, Professor Rufina Flor F. Thailand, Director of the Office of Gender Concerns. <laughs> <laughs> Evidencia. Sir, mamaya pipirmahan niyo po yung Certificate of Service. Ganyan. <laughs> Sige, photo op daw po. Tayo po tayong lahat.